Buong hobby yun. Diskarte na. Ako'y makauyab ni boy. Swerte ka ni boy. Swerte siya kaya mauyab niya. Ako. Diskarte at tawagan. Look, naring. Boy, ito, boy. Hello? Ay, Tiga, sari ka. nagusaman siya ni Nising. Sali ka, ano rin itawagan ako. Tawag ko kung ano na po eh. Ay lalaki na tawag na ako. Ginsali ka. Ay, ang akong panganday kasi Budoy niya na ako'y tupad diri nga murag unggoy. Ay, ikaw na si Budoy. Ako si Berta. Bagay kaya itong duha ko pangan. Budoy and Berta. Nya, paan maong nanawag ko kay gwapa ka kistanan, pretty kay kanya, sim profile hamis kay kagnaw. Nya, taga-asa kay ka. Ay, di ay lang ising mansion. Ay, tupad ram na inas. Alayo di ay. Sige, sorry ka kasi siya kay. Sige, ako rin ato. Tuon rati ka. Sige, ako rin ato may kaya. Pato na ko ha, padong na ko. Oh, sige. Mupadong nakadiri. Oh, sige. Kita-kits lang yata. Si bye-bye. Bye-bye. Uy, mari si Budoy. Budoy yung pangalan. Gwapo ka siya tingog. Ay, sige, bye-bye. Umuwi na ko. Ay, dara ni sing mansion. Dara din kita. Ayo. Ano si Budoy? Ako nang tabunan ng akong face part. Hindi niya magtikaan. Ano siya Budoy? Alo, kumay mo sayaw. Look, kumay mo kay Kiada. Alo, kanindot og hawak. Sexy kayo. Berta, pakita na ni mong naong. Kay ganahan akong tanaw. Pwede na ka makakita sa kong face. Yes, ready na kay Berta. 3, 2, 1, go! Kagwapa, uy. Kumatsunod ko. Kumatsunod ko. Uy. Oh. Anya na kayo chat pas mama pagasan plato. Budoy! Where are you going? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa mo. Hindi ka na naiya sa ginawa mo yan? Budoy. Man mo ako. Mahuman nga din. Hindi ka na. So, hindi ka na ginawa mo yan. So, okay. Ikaw na ba? Outro! Ikaw na lang. So, what's up mga Bisaya? Salamat kay nga imong gihuman ang video. So,
Don't forget to like and subscribe. Comment down below. #Vamo'S para updated ka sa mga bagong video. And once again, Happy New Year to you guys.